yun guys, baklas na natin yung ARARO bangka natin. I-repaint na natin siya. Bumili na rin tayo ng gamit. So, hindi na yung gamit natin, nasa loob na. And then, ito, lilinisan ko muna siya para papakinisin. Lilihain para, yun, mas solid yung pag-repaint natin sa kaha. Kailangan siya kasi makinis siya, matanggal yung mga dumi-dumi. A few moments later. So, ayan siya guys. Hindi ko pa tapos lihain yung isa. Yan. Yung gamit ng liha guys. 1,000. Bili ko siya ng 10 pesos each. So, dalawa binili ko 20. Yan. Lilihain pa natin siya guys. So, yun guys, no. Make sure nyo guys na kailangan malinis talaga o makinis talaga yung magiging resulta ng pagkuskus nyo. Tiyagaan lang dito. Yan. Kasi para hindi mabakbak agad yung pintura niya. Kailangan sobrang kinis yung mayaan nyo. Hindi pa ako tapos. Yan. A few moments later. So yun guys, napatuyo ko na siya. Yan. Tapos ko na rin siyang maliha. Yan, nakipansin nyo. Yung dito guys, hindi ko na masyadong sinolid kasi hindi naman siya ganong kita dyan. Ilalim na yan. Ito, niinis ko ng gusto. Yan. Napansin nyo, kahit may gas-gas yan, makinis na yan. Ito, sa gilid. Yan yung mga nakikita lang. Tapos, ito. Yan, may gas-gas na rin siya, pero makinis na yan. Yan guys, nalihan na natin siya. So, tara, pinturahan na natin. Nga pala guys, nabili ko yung pintura ng 100 pesos. Gagamitin natin is primer gray. And then, tatap coat natin siya ng clear para mas better yung kalabasan niya. Tsaka para hindi rin mabilis ganun mabakbak yung pintura. Primer gray. And then yung top coat natin is clear. Ito yung nabili nating pintura. Bossny na primer gray, which is ito yung magiging main color ng ARARO bangka natin. Nabili ko siya ng 100 pesos lang guys sa kung saan mang pintura paint shop. Then ito yung pang top coat natin guys, clear lang siya. Yan. Nico, nabili ko rin siya ng 100 pesos lang. So let's go, pinturahan time na. So yun guys, antay tayo ng 30 minutes. So yan, tapos na natin yung first coat. At ito naman yung ating bangka. Antay tayo 30 minutes guys. So what's up guys, eto na sila guys. Nandiyan na. Tapos ko na yung first and second coat. So napapansin nyo guys, sa ilalim ng bangka hindi ko na pinuro. Ganyan. Kasi ito lang naman yung nakikita sa kanya. Yan, sa gilid. Ayan yung pinuro ko. Dito hindi ko na sinolid. Yan. Pansin nyo naman, di ba guys? Kasi halos ayun, gas na rin. So, waiting ulit ako ng 30 minutes. 30 minutes para sa final coating, which is yung clear. Yan guys. A few moments later. So guys, tapos na yung 30 minutes na pag-aantay doon sa primer sa pangalawang coating. Final coating na tayo. Top coating. Clear. Let's go.
guys, ganun ulit gagawin natin. 30 minutes sa first coat. Then, sa pangalawa, 30 minutes ulit. So, waiting tayo. Bababad ulit natin sila sa 30 minutes. Waiting ulit tayo guys. Pansinin nyo guys, oh, mas sumolid siya. Oh. Pagka nilagyan mo na talaga ng clear na ipantatap mo, mas kumintab siya, mas sumolid yung kulay niya. Ayan. So ito yung ano natin, mas sumolid siya guys. A few moments later. So yun guys, so final coating na tayo sa ating top coat. Ito na yung pinaka final. So kakapalan na natin guys, ibubuhos na natin lahat tong clear. So let's go. A few moments later. So ito na guys, pansin nyo yung natapos na natin patungan ng clear o yung ating top coat, yung ating pinaka final na coat. Mas pumugi siya guys, mas kumintab siya. So yan o, diba? Yan, tapos na guys. Tutuyuin na lang natin, sabay sasalpak na natin, lalagay na natin sa ating motor. Kita nyo guys, ayun yung Mio ko guys. Waiting lang siya dyan, waiting. Papatuyuin lang muna natin yung pininturahan natin ARARO BANGKA. Tapos kakabit na natin siya dyan. So guys, kakain muna ako. Update ko kay mamaya kapag kakabit ko na to. Papatuyuin muna natin ng siguro mga 1 hour may get. So yan, papatuyuin muna natin siya guys. Yun, pogi oh. Yeah. A few moments later. So update lang guys, nakabit ko na siya gabi na. Kasi may mga ginawa din ako. So ito na siya guys, nakabit ko na. Ayan po siya. Nasatisfy naman ako guys sa nagawa ko kasi yun, solid naman. Ayan siya, makikita niyo. Yan siya na kasi gabi na eh. Yan.